Beach. Okay? Okay. And sinandito tayo sa isang beach na malapit lang sa Mercedes Eastern Samar. I hope mag-enjoy lang na buhangin. Okay? That's it. Dalawang video na to sa about sa beaches na gusto ko mag-discover. Alam mo, ang totoo lang, marami pa lang beach dito hindi pa na-discover. Okay? Kaso lang mainit. Kanina sana gusto kong i-interview yung may-ari. So yun, gusto ko sana yun. Nag-enjoy ako ng dito na makakapag-relax ka.